Hello, Ray, guys! Good days in yung lahat. Itong video na to is continuation lang ito nung bumili ako ng bedsheet doon sa Tokmani. May hinahanap kasi na libro si Anika na hindi namin mahanap sa mga stores guys. Kaya nagpasya na lang kami na pumunta dito sa library at nang sa sakali na meron dito na pwede naming mahiram. Sa finish ang library is tinatawag na Kiriasto. Dito sa Finland, merong 723 public libraries na pwede mong puntahan at bisitahin ng libre lang. Sa sobrang daming libraries dito sa Finland guys, matutuwa ka kasi meron silang iba't ibang klasing libraries na pwede mong bisitahin. Isa sa mga pinakasikat na library dito sa Finland is yung National Library of Finland na located sa Helsinki. Yung main building na National Library sa Finland is ginawa siya 1840s pa and napakaganda talaga ng architecture and ng design sa loob ng building. Ang pangalawang pinakasikat naman na library dito sa Finland is yung Odi Library in which natayo siya noong 2018 and located siya sa Central Helsinki sa tabi lang mismo ng train station. Sa buong Finland guys, lahat ng municipal and mga cities meron talagang library kung saan pwede ka makabaro ng mga libro, makapagbasa ng mga magazines, newspapers, makagamit ng computer, makapag-study or makapag-participate sa different kind of activities like meron din sila mga music room, recording rooms and lahat ito is open siya sa public and free of charge talaga siya. Sa mga ibang libraries, merong mga children games or host story hours kung saan pwede mag-participate ang mga bata. So dito nga sa city namin guys, sa Colola, nagpunta kami dito sa library kasi may si Anika na libro na hindi namin mahanap dun sa mga stores na pinuntahan namin today. And love na love talaga ni Anika yung mga libro. Itong araw na to, sobrang naiinis na siya kasi hindi niya talaga mahanap yung libro na gusto niya. Hindi ko rin alam kung ano yung libro na yun guys. Pero sabi niya, Moomin daw. Yung Moomins, guys, is yun yung mga characters doon sa series of novels or short stories na children fantasy books siya or storybooks na popular siya dito sa Finland. Hindi ko rin alam saan anang galing itong love ni Annika for the books, but nung naalala ko, nung pinagbubuntis ko siya, guys, nagbabasa na din talaga ako ng mga books para sa kanya. Tapos, mahilig din akong magpunta ng library nung maliit pa si Annika. Finland is among the top countries in the world in terms of literacy and education. The Finnish Public Library is one of the most advanced and admired in the world. Ang library ang isa sa mga every month's right dito sa Finland guys kung saan ma-experience mo talaga yung pagkakapantay-pantay ng mga tao. Para makapag-borrow ka ng libro guys, kailangan mo lang magkaroon ng library card. Yung library card naman is libre siya guys, kailangan mo lang siyang i-apply doon sa mismong counter ng library and merong mag-assist sa'yo doon kung saan bibigyan ka nila agad ng access. Halos lahat ng libro is pwede mo hiramin for 30 days, tapos meron din mga video games, mga CDs, movies, iba't ibang klasing Uh, magazines, mga libro for cooking. Basta sobrang dami guys na pwede mong pagpipilian na lahat is available sa library na pwede mong iuwi sa bahay at hiramin. Alam niyo ba na yung mga library dito sa Finland guys is parang public sala siya or communal na ano living room. Uh, ibig sabihin nun is halos lahat ng tao is welcome. Pwede ka lang pumasok sa library guys, magkape, magbasa ng libro, chill-chill lang ba. Parang ganun siya guys. Parang sala lang siya para sa mga Finns actually. Ang pagpunta ng library ay isa sa mga pinakamagandang hobby guys na pwede mong gawin dito sa Finland. And libre lang siya. Since this is a Finnish library guys, of course, marami dito ang Finnish books. But hindi lang yan. Marami din dito ang mga English books, mga English movies, magazines, at iba pa na pwede mong hiramin at basahin. Nung maliit pa si Anika guys, ang ginagawa ko is pupunta kami ng library para maglaro lang. Hindi niya naman Uh, na-appreciate pa masyado yung mga libro pero alam mo yung nagsiscan-scan siya through the pictures ayun na-appreciate niya dito ko talaga ma-amaze sa kanilang library guys kasi yung mga movies na alam mo yung binaborrow natin sa mga movie houses before or yung mga hiramanan ba o mga DVD guys, dito guys pwede mo lang siyang hiramin ng libre Naalala ko before, merong parang sikat sa atin sa Pilipinas kung saan pwede kang makahiram ng mga DVD. Tapos, isasauli mo siya after couple of days. Tapos, may bayad yun, of course. Pero dito, guys, libre mo siyang hiramin. Meron ding mga video games. Tapos, sobrang daming reading nooks. Tapos, meron din silang mga recording studios kung saan pwede kang mag-record ng music mo or mag-practice ng music. May mga computers sila, guys, na pwedeng hiramin. And sobrang linis talaga din ng library and sobrang gandang puntahan kasi nga libre siya. Tapos napaka comfy mo doon kasi yung mga chairs nila guys is napakalambot talaga. Sobrang comfortable. Tapos yung environment is so quiet and it's so calm. Kung meron ka mga interviews or meetings guys na gusto mong gawin online and kailangan mo ng quiet place, library is the best place to go para mag ano mag gumawa ng mga activities na yon. Meron din mga conference rooms, yung mga libraries, guys, in which pwede mo siyang i-book uh, sa time na gusto mo or sa day na gusto mo and yon is libre naman. Kung may kailangan kang i-print, i-scan or photocopy, pwede din dito sa library, guys. Meron din silang mga facilities for that. Naalala ko guys, nung elementary ako, meron kaming library day in which uh, one, once a week yata siya, nagpupunta kami ng library. Pero hindi ko siya masyadong na-appreciate that time kasi nga, yung mga books na meron doon sa library was very old and yung mga pages nga ng mga books guys is yung nag-yellow na nga. So, so hindi ko talaga siya masyadong na-appreciate kasi nga halos hindi na magamit yung mga libro na andoon sa library. Meron naman yung mga okay pa na mga libro yung sobra magaganda pero yun naman guys is hindi siya pwedeng ilabas o hindi mo siya pwedeng iuwi kasi nga bago pa yung mga libro and alam mo yung sa atin na kapag bago yung libro mas prefer natin na hindi na lang muna siya ipahiram kasi masira siya. Pero dito sa Finland guys, kahit bago pa man yan or luma yan siya guys, pwede mo talaga siyang hiramin. And wala talaga sila ditong libro na luma na yung sira-sira na nga. Yung pages is nagtitear na. Wala silang mga ganyan na libro, guys. Kung meron man, is tinatanggal nila yan sa shelf, guys. Tapos, pinapalitan nila yan ng bago. And palagi talaga sila nag-update ng mga libro. So, sobrang dami ng libro dito sa library. Malilito ka na lang talaga kung anong yung mga hihiramin mo. Kasi sobrang dami and sobrang daming available na mga options kung saan pwede mo talaga ma-enjoy yung hobby for reading. Nung nag-aaral ako ng finish guys, palagi ako nagpupunta ng library kasi mahilig akong maghanap ng mga words na hindi ko nahanap doon sa finish book na meron ako. So merong isang beses na may kailangan akong hiramin na libro and hindi siya available sa library ng community kung saan ako nakatira dati. Tapos hindi din siya available sa City Library and sa ibang libraries doon sa Helsinki na area. So ang ginawa ng librarian is nag-order siya ng book na yon and kinontak niya ako guys and pinahiram niya sa akin yung libro. After a couple of days guys, nasa akin na yung libro na yon na kailangan ko for my studies sa finish. And sobrang na-amaze ako kasi wala akong kailangang bayaran for that. And sabi ng librarian, salamat isinabi ko kasi kailangan din yung libro na yon doon sa library in which It was very nice kasi alam mo yung sila din mismo is meron talaga silang pakialam kung ano yung mga kailangan ng mga tao for their reading or for their Uh, study Halos lahat ng library na napuntahan ko dito sa Finland guys is meron silang coffee shop kung saan pwede kang bumili ng kape, ng tinapay, ng ice cream, kahit anong snacks guys na pwede mong bilihin doon and you can read at the same time sa library. In which para sa akin napaka unusual siya kasi sa Philippines hindi allowed magdala ng pagkain sa loob ng library kasi nga makakasira sa mga libro kapag meron kang dalang pagkain baka mabuhusan mo ng kape or ng juice yung mga libro na anduan sa library. Pero dito sa Finland, guys, allowed yun. Pwede kang magbasa ng libro habang umiinom ng kape. And yung mga pagkain na yun, is pwede mo rin bilhin doon sa kantin nila. Kasi meron din talagang kantin available sa halos lahat yata ng libraries dito sa Finland. Or So far, sa lahat ng libraries na napuntahan ko, meron talagang coffee shop. It's so nice guys na dito sa Finland, meron talagang space para sa mga taong mahilig magbasak. Kung kailangan mo lang ng quiet time, isa ito sa mga place kung saan pwede mong puntahan ng libre lang at pwede mo talaga ma-enjoy yung moment mo na ikaw lang kasama yung mga libro or manood ng movie. Kasi meron din sila mga TV rooms dito kung saan pwede mo gamitin agad yung mga uh, CDs na available nila. Sana sa atin sa Pilipinas, meron ding ganito na, alam mo yun, para sa lahat talaga siya, accessible para sa lahat. Yung hindi na mahihirapan yung mga parents na maghiram or mangutang para pambili ng mga libro guys para pampaaral sa mga anak nila or kailangan ng mga anak nila sa school kasi alam ko talaga na sobrang mahal na mga libro kahit pa naman noon na nasa Pilipinas ako guys nahihirapan talaga yung parents ko bumili sa akin ng libro kasi nga nire-require na mga school na meron kang ganitong klaseng libro in which Uh, napakahirap kasi alam nyo naman na mahirap talaga ang buhay sa Pilipinas and studying nursing sa Philippines guys, kailangan mo talaga ng mga libro and hindi lahat ng libro is mahira mo talaga sa library kasi nga sa sobrang dami ng population, mataas din talaga ang kompetisyon kung saan mahiram mo itong specific na books na to right away and sobrang iksi ng time kung saan uh, kung mahira mo man yung libro, sobrang iksi ng time, like two days, three days, or one week. Pero alam mo yung mahirap kung nag-aaral ka tapos wala kang libro na pwedeng gamitin sa pag-aaral. Mahihirapan ka talaga guys kasi kailangan mo talaga ng different kind of resources. Tapos sana meron ding mga uh, computers or laptops na available para sa public, para sa lahat talaga guys. Yung pantay-pantay ba kahit sino pwedeng gumamit. Kasi alam ko noon, nung nag-aaral ako, sobrang mahirap talaga guys, ang laki ng ginagastos ko noon. Humihingi ako palagi sa nanay ko para pang gamit ng, uh, tawag nito, pang renta sa mga internet cafes. Kasi nga, wala naman akong sariling laptop noon, wala naman akong sariling computer na pwede kong gamitin for the studies. But it was just so nice na dito sa Finland guys, na-experience namin tong mga ganito ngayon but I hope in the future sa Pilipinas magkaroon din tayo ng mga ganitong klaseng bagay. Napaka-simple guys, pero alam mo yung it will take a long way. Magagamit talaga siya for the education. And yung edukasyon naman talaga ay isa sa pinaka-importante sa ating mga Pilipino na hindi talaga siya pwedeng basta-basta na lang manakaw ay, kahit Cox, kanino. Nakahiram na nga kami ng mga libro ni Anika guys at pati pala payong, pwede mo rin hiramin dito sa loob ng library. di ba? Kahit payong guys. kahit wala kang payong. Punta ka dito sa library, manghiram ka Mega mega shout out para kay Juvi and Rosemary from Bago City, Negros Occidental. Mega shout out para kay Evita Larican from Canare, Natividad, Pangasinan. Shalamay Valles from Malimono, Surigao del Norte. Carol Espina from Quezon Province and para kay Margarita Solis from North Caloocan. Mega shoutout para kay April Rose Padernal from Pasi City Iloilo. Mega shoutouts sa asawa ni Mas Valiente na si Mary from Antipolo. Salamat sa inyong lahat guys sa patuloy na panonood ng aming mga vlogs. Please don't forget to like, share and subscribe to our channel The Lindemans. We will see you again next time. Hey hey.